Hello guys, maayong buntag, good morning. Today is Monday. At katatapos ko lang hindi pa ako nagsuklay. Diretso na ako nag-headband. Pero in fairness naman, nakapagilamos naman tayo. Ayan, dahil yung ating pakore, yung ating ininit ay okay na. So, yun. So, kakain na kami at bumili na kami ng ulam guys dahil ang tawag dito. Hindi nakabili si Papa ng pork. Yun yung last na meal for this, sabaw na pork. So, ayan yung last na, sabaw na pork. Pero, hindi nakabili si Papa ng pork. Kaya, nagpabili na lang si Papa ng pansit. Iniba-iba niya ng cellophane para damihan. Ayan. Tapos, apat na piraso. Yan. Yan na yung namin. Tapos, meron pa ako dito sabaw. Ito yung kagabi. Sabaw na chicken. Iano ko lang to. Iinitin para makain. Sayang yung gulay. Teka lang, ha. Parang blurred. Ayan. Hello, guys. Tapos na kami kumain. Ito yung aming daily routine. Magayang. Hey, guys. Kapangit-pangit yung nauna kanina. Ito yung araw-araw namin ginagawa. Every day. Pagkatapos kami kumain, dito kami sa labas. Nagkakape. At may paghimagas na biscuits. Ate isa-isang biscuits. So, tapos na akong guys, ipapublish ko na lang yun mamaya. In-upload ko lang yung video. Tapos, yung thumbnail na lang yung aking gagawin. So, yun. Coffee lang tayo, guys. Ito yung free na coffee doon sa Mug. ay, free na coffee. Free na mug na binili ko na kape. Yun, guys, meron siyang mga tawag dyan. Stickers. Ako yung dikit-dikit niya. Ang pangit. So, yun yung stickers yan. Nasa kape. Hindi to sponsor. Hindi na-sponsor niya sa way. Pero sana naman ma-sponsor sila. Just lang. Hindi, joke lang. Binili ko to kasi may free na mug. Kasi diba yung mug ko, sira na. Hello guys. Ako nagsa-sunblock. Ito yung ginagamit ko, yung porcelain. At actually kay mama to. Hindi ako mali mag-sunblock. Pero ngayon parang sobrang init. At saka, mag-grocery tayo sa palengke. Kaya, minabuti kong mag-sunblock na lang. Kasi, baka mamaya, magiging itsura natin pag uwi. Kaya, ayan. So, yan. Tapos, ko na sa itong buko kasi sobrang init. Ayan guys, nag-ponytail lang ako at saka may sa likod kasi sobrang init. At saka hindi naman ako sa mall pupunta ako dun sa palengke. Kaya kailangan hindi tayo kailangan aura na aura. Pero ayan, alis na tayo guys. So paalis na kami guys. So si Hagrid, ang init, sobrang init guys. Buti may payong. Hello, kopi ko.
Piko-piko. Nakarating na ako guys dito. Pasensya naman medyo mabilis sa tindahan ni mama. Sa tindahan ni Mila. Tapos eto yung mga napamili ko guys. Konti lang naman. Teka lang. Pamili ko. Ito yung may basura pa. Yan lang naman yung napamili ko. Tapos eto. Bibigay ko to kay mama. Itong papaya isa. Ito yung sa kanya. Ito yung sa kanya. Ayan. So, ito lang talaga yung nabili ko. Konti lang naman talaga. For 5 days lang naman. Ayan. Tapos yun, si Hagi na sa taas. Naglalaro dun sa mga kalaro niya. Tapos magkakape lang kami ni mama. Yun yun naman yung banding namin magkakape dito. Well, chika. Yun. So, yan guys. Dito lang tayo kita-kits. Kunin ko lang muna pala dito. Ikukunin ko lang yung isda. Kasi baka masira. Ilalagay ko muna sa refrigerator ni mama. Kasi mamaya pa kami uuwi. Teka lang. Ay. Sa taas. Ito na lang ilalagay. Babaw. Ganahan din ito. Say hi. YouTube. Mga pinsan ko to. Si Scarlett Bello. Yung di na ka maligya ugma. Maligya mo eh. Ako, pinakamaganda kong cousin. Wow. Pak. May gamay. Ano laki jud mo? Yeah. Si Mother. Hello guys, kain na tayo. Ito yung ulam natin. Ulam. Ano to? Isaw, chorizo, at saka hotdog. Kain. Hi, Ray.